Good day sa inyo mga mamis! Nakatikim na ba kayo ng chicken ala adobo and menudo ang lasa? Paano nga ba ito gawin? So tara na! Welcome kayo dito sa kusina ni Tin. So don't forget to subscribe and click the notification bell for more update. Mga sangkap na gagamitin: patatas, mantika, onion ring, paminta, lemon, asukal, soy sauce, garlic, onion, red bell pepper, oyster sauce, and manok. Then, i-prepare na ang kawali at maglagay na ng mantika. Sunod naman, naglagay na ako ng onion. Then, follow na ang garlic. Then, isunod na ang half kilo ng manok. Then, paghaluin lamang natin ito. Sunod, maglagay tayo ng 4 tablespoon of soy sauce. Sunod na ang 3 tablespoon of oyster sauce. Haluin lamang ang mga ito. Kapag bago ka pa lang sa channel na to, so please don't forget to subscribe and like and click the notification bell for more recipe. Then, sunod na ang lemon. At takpan lamang natin ito ng 5 minutes. Then, after 5 minutes, ibaliktad na natin ang ating manok. Sunod naman, naglagay na ako ng 1 teaspoon of pepper. Follow na ang 2 tablespoon of sugar. At continue lamang natin ang paghalo. Then, maglagay tayo ng 1 cup of water. Then, takpan lamang natin ito ng 2 minutes. After 2 minutes, ilagay na ang ating patatas. Then, sunod na ang red bell pepper. Then, takpan natin ito ulit ng 2 minutes hanggang maglambot na ang ating patatas. And follow na ilagay na natin ang ating tanglad or lemongrass. And takpan natin ito ng 2 minutes. Then, naglagay din ako ng 1 cubes of chicken. Then, takpan natin ito ng 2 minutes. At last nating ilagay ang ating onion ring. Then, after nyan, pwede na natin itong iserve. Ito na ang ating finished product mga mamshis, ang ating chicken ala adobo and menudo. Easy recipe and napakasarap. For sure mga mamshis, makakalimutan niyo ang pangalan niyo. Charot! So ano na ang hinihintay natin mga mamsh? Ano na? Tara, kain! Thank you for watching mga mamshis. I hope nag-enjoy kayo. So don't forget to subscribe and click the notification bell for more recipe.